everyone! Welcome back again to my channel. This is Tara Bella. So for today's video, Dai, update ko lang kayo. Ano? So nakahinga-hinga na tayo. So kaninang umaga, Dai, natawa ako nung dumating yung matatanda. Hindi ko sa inyo nabanggit about doon sa hindi na yung matandang lalaki ang lagi kong partner start nung nakaraang linggo, kasi ang nanay ng amo kong babae ay retired na, so siya na ang pumalit kay tandang lalaki. Siya na ang lagi kong kasama sa pag-aalaga ng mga bata. So, 'di ba last time yung alaga ko is yun nga, laging galit sa akin. Kaya pala, kasi dahil nga ini-spoiled na siya nung lolo. So naging close na sila. Ako na lang yung kontra-kontra nung nung alaga ko. So ngayong umaga, Friday, pumunta yung matandang lalaki, dalawa sila pumunta. Alam niyo ba, sabi ng alaga ko, "Bakit ka nandito?" Sabi niya ganyan, "Bakit ka nandito?" Ayaw nung alaga ko na pumunta yung matanda. So, din ang dami ng sinabi. Sabi ng lolo, pupunta tayo, maglalaro tayo doon sa park. Mamaya, hindi kasasama, kami lang. Ay, ako. Natatawa ako kasi syempre, ayan na, may karamay na ako, hindi lang ako mag-isa nakaaway ng bata. Natatawa ako din. Kaninang umaga, umalis yung amo ko, hindi pa siya nagbe-breakfast, pero natutbrasya na siya. Kasi ayaw niya magpatutbras sa akin, si Papa daw niya. So, ayun na naman ang problema sa pagpapakain. Kasi, nung start nga si Lola ang nag-aalaga sa kanya, nasusunod na siya, Dai, kung ano ang gusto niyang kainin. Minsan tinatago lang ni Lola, patago lang ng pinapakain ng matatamis. So, kaya laging napapansin ni among lalaki, bakit laging may tiraang minsan nauubos pa, hindi pa nagagalaw yung breakfast niya. So, kagabi, galing kami labas na dinner. Sabi sa akin, hindi kumain ng agahan si Hilly, sabing ganyan. Hindi kumain ng agahan, na natatakot ako kay among lalaki pag ganyan. Kasi, ang laki ng mata niya, Dai. Feeling ko sinisigahan niya ako ng mata. Yung ganun talaga ba? Then, sabi sa akin, hindi kumain ng agahan yung alaga mo? Sabing ganyan. So, nag-iisip ako ng isasagot ko, kasi yung lola kasi, ayun nga, pinapakain siya ng matatamis, yung may chocolate, yung mga ganyan. So, hindi ko alam kung baka pag sinabi ko, sa isipin, nagsusumbong ako. Nakikita naman nila yan sa CCTV. Ewan ko lang. So, napilitan akong sagutin. Sabi ko, meron naman siyang, kumain naman siya ng something. Sabi ko lang ganun. Kumain naman siya ng something nung dumating yung lola niya. Sabi ko, ganyan. So, sila nag-usap ng mag-ama. Then, kaninang umaga, in-explain ko sa bata. Ayaw na naman niya kumain ng agahan niya. So, sabi ko, kasi alam niya na tinanong ako ng papa niya. Sabi ko, pinilit, kinukumbinsi ko siya, nagagalit siya sa akin. Ang dami na sinabi, ayaw sa iyo, hindi ka mabait. Nagagalit siya pag ganyan. Sabi niya, ang gusto ko si Lola, ayaw ko sa iyo. Sabi ko, ang gusto ko si yung kapatid niya. Sabi ko, ang gusto ko din si Silo. Sabi ko ganyan. Kasi ikaw, kung anong sinasabi ko sa'yo, hindi ka nakikinig, nagagalit ka pa. Ang mga pinapagawa ko sa'yo, sinasabi ko sa'yo, ay utos lang naman yung ng nanay mo. So, mamaya ha, pag nagtanong yung papa mo, kung kumain, ba't di mo kinain yung pagkain mo, ikaw na sumagot ha? Ayoko na sumagot. Kasi, every time na sinasabihan ka, nagagalit ka lang sa akin. Sabi ko ganyan. Din siguro maya-maya na realize, ang dami kong dakdak. First time ko magsalita sa kanya na hindi rin kita gusto, si Silo ang gusto ko. First time ko. Then siguro na-realize niya maya-maya, lumapit na lang siya sa table niya. Ayun, kumain. Kahit pa paano kumain siya. Then nilaro-laro ko na. Ayan,
nagbebenta ko na siya ng libro, yung ganyan, nilaro-laro ko na siya. Ayun na nga, dumating na nga yung, ano, yung maglola. So, pag ganun, bahala na sila. Kasi sa kanila na yan nakikinig yung ano ko, yung alaga ko. Sila na bahala dyan. So, ayan ako, pa-market na ako. Yan, ngayon, pa-market. So, i-share ko na din sa inyo kung ano ang ating i-market today. Kasi sa bahay sila ngayon mag-dinner. Ang matatanda, ang dalawang matanda. So, si tandang lalaki ang nag-isip ng lulutuin. Ang naglista ng mga bibilhin ko ngayong today. Ayan, papakita ko sa inyo. So, today, ito yung pamimilhin natin. Ayan. Si Tanda ang nagsulat nito. Yung number one, code Jurot. Hindi ko pa ito nabili, so ipapakita ko lang siya sa tendera. Ito, carrot. Ayan, big carrot ito. One cutty, Choy Sam! So, ayan. Papunta na tayo ng ano, Day? Ng chicken shop. Tapos na tayo sa gulay. Inuuna ko muna ang mga gulay para... hindi gulay-gulay. Ayan, kung ilang piraso, ilang item na gulay, inuuna ko siyang bilhin para hindi wala akong makalimutan. Then dito tayo sa chicken chop. Ayan. Iiwan muna natin dito ang ating kariton. Ayan. Iwan muna natin. Chicken chop tayo. Ayan, pila na tayo dito sa cashier. So, ano pala, Day? Lagi nyo tandaan, sa wet market, ang tinatanggap lang nila na cents ay 50 cents. Pero doon sa chicken shop, yung may cashier talaga, natanggap sila ng 10 cents, 20 cents, mga ganon. Pag ganito lang, ganyan, hindi sila natanggap sa gulayan, sa karnihan, hindi sila natanggap ng... 10 cents, 20 cents, mga ganon. Only 50 cents ang tinatanggap nila. So ngayon, pupunta tayo sa grocery shop. Ayan. Doon sa binilhan ko ng chicken chop, yun. Yun sila, natanggap sila ng 10 cents. Doon ko nabibili yung natatamba kong 10 cents. Ayan, dito tayo. Ayan si Lola. Ito nabili natin dito sa grocery shop. Pang soup. The next natin ay tofu. Pang soup din to. Ito lagi ko binibili. Ayan. Then, frozen pork. Frozen pork! Eko. Pinapakita ko lang, busy pa. The next, ang freshwater fish. Wait lang. So, ayan lamang for this video, Day. Don't forget, like, and subscribe my channel. See you next vlog. Bye-bye.